magandang hapon. Ngayon, hapon magluluto po tayo ng fish fillet na tawag dyan ay dory. Dory na isda. Ito siya. Binabad natin sa kalamansi, paminta at kunting asin. Tapos ang ating ingredients ay itlog, breading mix na pinaghalo ang harina at breading mix para hindi siya maalat, at ito ay breadcrumbs. Ito siya, ang brand niya. Ngayon, ito itlog at ibabatihin ang itlog. Diyan natin yan. Ayusin lang natin. Yan. Bawasan natin ng tubig yung isda bago natin ilagay yung harina kasi matubig siya. Yan. Iha. Halo natin ang flour or breading mix sa isda para mabalot siya. Para hindi siya manikit pag pinirito. Ano pa rin gumilig. Singit ko roo. Bilis natin yan. Yan, na-coat na siya. Tapos natin sa itlog. Siya kasi lagyan na lang natin ng lagyan natin yung breadcrumbs. Lagyan natin yung breadcrumbs para mabalot siya. Kapag pinugasan ito may
Yan. Ayan, ready na siyang iprito. Sino natin? Ayun, ito na ang ating dory fillet. Ito ay ready na iprito. Ngayon, papakita ko sa inyo mamaya pag naprito na yung aking hinandang hapunan. Hapunan na white dory fillet. Bye muna. Bye-bye muna. Balik po tayo uli. Ngayon, piprito na natin. Piprito ko na yung aking hinanda na. Yan. Kita nyo ba? White dory. Saan ko na yung kalan? Lagay muna kita dyan. Lagyan natin ng mantika. Kunti lang. Ang hirap kasi ng ano bang problema tong ginawa ni COVID, ni coronavirus. Ang hirap, hindi ka makalabas ng bahay. Lagi ka lang nakakulong dahil takot kang mahawaan. Mahirap. Hindi ka makapamasyal. Ano dito? Dito ako nagluluto sa labas kasi sa loob, dito sa loob ng kusina na ito talaga ang kusina. Ito talaga ang kusina namin. Dito ako nagluluto, kaya lang mainit siya sa loob, kaya dito ako sa labas. Dito ako nagluluto sa labas. Malapit kasi sa yan, malapit na. Mainit na yung mantika. Mamaya-maya ay lalagay na natin yung ating putrito. Yan. Mainit na. Yan. Mainit na yung mantika. Ngayon lalagay na natin yung isda. Okay, lang muna kita dyan. Yan. Salam. Hindi natin siya pwedeng pagsabayan kasi
Magdidikit sila kaya isa lang. Isa-isa lang muna. Dahil sa coronavirus, mataba na talaga ako. Wala kasi ginawa ko, hindi kumain. Yan na muna. Tayo natin gamapatos. Naluto at dito natin ilalagay. Ay, kita yung aking sayang. Sarap ng hangin dito. Baliktarin na natin ang ating niluluto. Yan. Baka masunog. Dahil mabilis lang siyang maluto dahil may breadcrumbs. Tinaan natin ang apoy. Yan. Masarap po pag mayroon siyang cream sauce. Gawa kayo ng cream, lagyan ng topping. Gawa kayo ng cream sauce, lagyan nyo ng topping para maganda ang kulay. Natin yung gitna kasi baka mahilaw.
Sayo-sayo muna pa kayo habang naghihintay ng ating parinito. So, ano to? Alas na. Sayo tayo. Ay, kainit. Grabe. Ito na kaya to? Bigyan natin na ano para hindi makita. Yan na, luto na. Luto na siya. Ito dapat ang Luto binablog. na. Oh. Ang pinansuloy-suloy dito ang kagugubuan. Ayan nga. When is strawberry? Luto na ang ating unang ano. Yan na, yan siya. Oh. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung aking pangalawang ipriprito kasi maubusan na tayo ng battery. Bye-bye! Subscribe!